Okay, another day, another vlog. Andito tayo ngayon sa Jammers Beach Shack na located sa Boracay dito sa Station 2. Another food trip na naman tayo mga katoto. Tuklasin natin kung qualitax ang mga pagkain nila dito. Okay, let's go! Okay, stairway to heaven na tayo. To second floor pala. Ang fresco naman ng ambience dito sa taas. Okay, ito yung menu nila. Ang daming choices, ang hirap tuloy pumili. At yan ang in-order ko, Jammers Classic Cheeseburger 100% beef patty. At ito naman kay J. Drake, Spaghetti Bolognese. Tapos ito naman kay ate, the Jammers Taco Salad. No specific flavors. And then yung pika-pika namin, itong sweet potato chips at fork cheese. What's the flavor? Your chicken sandwich. Ang laki nitong burger nila. Kaya hiwain na natin sa gitna. At syempre, ang first perfect bite. Seven out of 10 siya para sa akin mga katoto. It was at this moment that he knew he fucked up. Ginagawa mo! Wala pang 5 minutes. Hickory barbecue chicken ang in-order ni Lisel. Another perfect bite na naman para sa spaghetti bolognese, 6 out of 10. Saktuhan lang ang lasa. At itong mais naman, syempre, lasang mais din lang. Potato salad nila wala din, kakaiba. Hindi ko bet. And last but not the least, itong hickory barbecue chicken. Masarap sana ito kapag bagong luto. 6.5 out of 10 lang ang rate ko dito, mga katoto. Say cheese, baby guys.